La ilaha illallah. Dia pembesarnya sebentar tanah Abu Sayang tanah. Kau kamu balui tanah Muslim. Napa pegawaan tanah kapatera siper tanah sa ayam ay namadhab. Apa kebubayan ng mga Yahudi? Inaumang umato Nabi sallallahu alaihi wasallam na inuto maging yuto, nakagiyuto sa mga tao ano na panamar sa kapuganadan niya sa ito agama. Na di niya sasagot na kukuman sa agama. Masya Allah. Nagubiyuto sa mga tao di po makinig kung mga ulama. Masya Allah. Inaumang umato Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa isa diyang kutuwa masa na minituro na diyang kutuwa ayat katiru Allah tigu Allah innaka mayitun wa innahum mayitun. Mataan na sa katigu Allah na putay kaya Rasulullah nakagil ko man gusto Nabi sallallahu alaihi wasallam na tingin na problema. Uwa. Na inuto. Nakagil mariri para sa amal sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ni para sa amal. Uwa. Pitigan sa surga. Aso jannatul firdaus a'la. Ino pitigan sa Rasulullah. Au bani wa ta'ainu. Umay. Mia pagbuhi sa Rasul sallallahu alaihi wasallam ubaya hadidya apa di dilibiran sa dagangan. Na ino patigan sa surga ang kayawat na ailo. Na tiyan sa surga kasabot sa diyang kutuwa iman. Na gusto paratiyan niya, na gusto kalakiyan, na gusto simbalian. Na ini kasuasuatan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuman ginawa innahum mayitun. Mata anak siran naman ang mga umatakan na pumatay siran ya Rasulullah. Namiyakat pada Rasul sallallahu alaihi wasallam namiyakat sebetul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya kuman kabura sa Nabi. Namiyakat tali mo sa Hudayfa bin Yamani. Hey Rasulullah, ato na ipagkiguraw ka ka. Baaya pagkisagadakan ang kanta ko kapasubuan ka kami. Naturuan ka kanyang kasabal apalaw. Na itraspiran ka sa kanyang kaya sabal apalaw. Miyala na po Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Hudayfa bin Yamani. Inawat din ni Hudayfa. Kena ubaya pagkisagadakan na kanyang kaya ayam anan yan. Nakapapuno ni wakur kanu kaya mini subedakan lang kaya ayat akaturu Allah amata-mata na sila na mga umatakan na pumatay siran na inuwak paki at tigin pagkasugad ni Hudayfa kaat na masa apakatalingo mga mga umatakan na putay siran yung kadupihin Islam na mapupukas siran at ginawairan kung kapagagamairan ay pandapat taroy mga tumang urip ni Allah. Akadat kalano kung mga bangsa tanong at tarimaan ng Allah na mapupukas yan at ginawan yan kung kapagagaman yan. Nakana ubabara simba, nakana ubabara puwasaan, nakana ubabara pasangay kabagay sa sakat, nakana ubabara niya na mente na pagkisabot sa la ilaha illallah, nagukana ubab ni manay haji. Mga umato Nabi sallallahu alaihi wasallam kagiyuti pembesaan aad na ketaon raketano ama bebesaan uman na dinian kapunalamatan sa Allah dinian kisabot sa la ilaha illallah kama bebesaan uman na ayaw mo pakibungat kemudulian yasmam yasir. Masya Allah. Ilaban ito yuti suwala na ayamiyat teruyan way na innal insana li rabbihi lakanud mata anak itu wala agyang kaya manusia na suki pepantag niyang sa ito
na niya natitug na kiatig wala din na ba niya tadong. Uwe kainad na ka na manusia. Na nakadukhanak na ng insana piya ang salita kuwi. Sabi na natigwal na inad na ka na diyan kaya manusia. Na pipiyo-piya anak ka na so ang gaw taulawas yan. Natitug na tadong niya natigwal na. Kainad na ka na manusia na piya ka pangarama kung nabigan na ka sa kandato, nabigan na ka sa tanong. Ugay na din na ba niya na ka na panalamat at tigwal Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Inaumang-umang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala na ayami ano yan. Natingin na innal mawta alladhi tafiruna min fa innahu mulaqikum. Mataanatig ko Allah ta'ala aso kapatay na pupulaguyan niyo man. Uy. Kaaya mabuwa ka rin na iman to. Na ayaw mo ay gatalo kapakibagsing nakadilura mo na pumatay tano. Sama mo to na. Kiyaw na ang tanuswag na kami. Hindi tatagasawa na ay mula mo naman na pumatay tano. Ipagilala kayo kaya kapatay na piyado mo. Kau bukan namin ako na iman to mo gawin. At buti ako na di ko makatulog ka pala gamit na kasi kusingo sa ikuwang. Sa sumiyong juga ko, na di ko rin nabuat ka anak ko kapang tagiya. Niyawa, nakagiya ki aso kapatay na piyag mauwang ba. Na iman to na ayak yaw na itanong ko Allah. Na tigita no upong makabagsingin na 2 years na miya pasad ka din. Allahu Akbar. Nakagiswa, pitur uwang amat anak so kapatay na pupulaguyan niyo. Painnahu mulaqikum na matanas ka na kapatay na. Dinyo ka pala binatigwag ka pumbudak ng kanong yan at tigwag Allah. Mula kang tanong kapatay. Kanaginag yung kutuwa di sila katalumot sa kutuwa yun. Na inuwit sa isang hospital. Na sumalakalamot na kumakadis sa yung kutuwa emergency repati. Nasira na ipagwita. Nasira ko nilgulutan sa niyawa. Ilaban itong mga umato Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uy. Tigwa Allah ta'ala. Hatta idha ja'adahumul maut. Pabila tigwa Allah ta'ala matay sungguh gaisarkan wa tigwa Allah. Magdamian suka sakit na suka tupiis. Udinian di kasirakatal maut. Qala ana matru ya natigu Allah ta'ala rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima tara. Matru ya natigu Allah ikad nanakan pakambulingan akong kapurungan ako dunia. Iya kong kambuno anak dia kong kapadal aku kubur. Kaprami sa kanaw makambalingan ako ko dunia nasa din saurdir ka na gusto din sa kabaya ka na palaya akan din akong gula-ulaan ay ikat na nakon. Oh. O ba adam po namin iba ka na mga amal. Apa din ko subuan ka Abu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabuhi na kan gulo ba kan na kan asar mago pakambulingan akong papuruman ko niya. Na upamakamata o tigulog suwar na tiginahuli na ang lahat. Nakagiyaya bersaw Allah na bersaw Arab. Natiginakala inna kalimatun huwa qailunga. Ay saban-saban na ratigu Allah. Yung kaya mga tingkad ika paginuin at tigu Allah na mata-mataan na katuruan na nakapamurak lagu kapamaw kagatigu Allah. Si ibu sang kutua tingkad ika sila kata mau napiya ka buku kita nurut Allah. Nasa katano ayat ni kasih patinga sa yung kaya pagkasa kita betay kakiya di makapagkukog na tingin na daw penduritan na naustali sa maid na sa kanip pangay na tunay pagarin na ka anak pangan niyang ka makatalandup niyong uragi yung kaya
Masya Allah. Begini nama kalian dosa umur. Ada mereka kalian depan pemangan yang Ustaz sama kalian dosa umur ya. Begini ayah ide dia nak telur abut. Telur abun. Nah mia ge play sa senior. Au bedi dia ka senior apa ge play nian. Nah mia pada lebih ku mag nak kapate kana mapulu ni ide dia. Nah mia age dia ko papa ge ya kana pagal tanah na mapulu abu sopeto pulu rabul. Nah ayah ide dia nak telur abut telur abun. Nah mia ge play sa senior. Kalian gimana lagi yang kayak ide senior. Haji mamu ku sakit. Nah sebelum sa hospital. Haji ko sa hospital na tinanaan. Nasaan ba yung ID? Tigin na ayah beganiro na so ID ka sa senior ka anta na makamura. Ini bagay so ID senior. Ana ayah ID dia na mapulabot luragon. Kaya ko makamasulog ko na tigin na tire ID dia apa saja tigin na 63. Ada biang mo na bulong na subulong sa senior. Uwan. Na ayah bulungan at lapulabot luragon na ID dia. Kaya din ko mapangidiksyon na ako na bulong na pagkainom mo. Pwede na miyaw berdo sa giyang kaya kasakit. Anak, tigyan na suman si Ustad Ismail kaanyan mapamanganik ko Allah. Kaya kumakawa ko natin ng tunay pisirat ang natin ng tayo. Panganik ako Allah, kaya naman ang kasakit na may gid makapiro. Ano ba si pupuli na muna na bulong tigyan na katasakan na plastic. Inilakan sa plastic na ayan na mo na amiya ka na so ID niya sa senior. Anak, tigyan na miya pasan. Oh, tigil na kayo Ustad. Natiya ka na pamilya iniwa. Aya ide na, lopula agut lurago na aya. Pagkay Panginoon mo na bulungago. Iniksyon niya na, iniksyon sa naman pula agut lurago na magod matay. Oh, dito sa tigu Allah. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yas'urun. Pelimpangan nira Rasulullah. Pelimpangan nira Rasulullah maratiaya. Daati ku Allah apa kelimpang iwar warsiku mga ginawa ni wati ku Allah. Allahu Akbar. Nah lagi yang ka manusia. Simbol yang kaki kailangan kaya pengajaran anak-anak semua kama dengan Rasul. Ini yang kami agak pasti Ustaz Ismail kaki pangulung. Nabi Allah Ta'ala wa tafati saku bisat anak napisa na memang tigu Allah Ta'ala sa isap mana masakit so magaganda niya na masakit at tigu Allah anak miya duod na masakit kaya kumakaganda sa dua masakit niya kapalig si inayan na niya kapalig si karuman niya na niya kapalig siya mayan pagkakilala kaming kapal pagkakagiraw mo si karaduhan ni di ko nga po sa ikakilala uwan hani sakat si haning ka uwan at yung doon niya na makilala si karuman niya nagugong idong doon napakadudukatan nila sa rarabirang na doon niya na makilala si karuman nasop na isuwang ayaw mo kapagapasyan at wala na idil petrago idil aduha Allahu Akbar. Na ilang manong ito mga umato Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walakad dara'na li jahannama kathiran minal jinna wal ins. Saban-saban narati ko Allah ay indes-des kami na ipna-pno ami kunara ka jahannam so kadakala na ko mga jin na gusto mga manusia. Antayin niya ging indes-des ka na ipno-pno ko mga kunara ka jahannam. Bagi iso mga kapila pasimbo sa barahala. Ay Peter o Allah. Lahum kulubun la yafqahuna biha. Sira natigu Allah na piyada naman namin sira sa puso. O gaid na dairan mo sa mga puso irang ko kapag geda-gedaan irang ko kapag makagagaw Allah. Okay, di mo sa puso. Kukit pang geda-gedaan nun sa iko ayaw maanan yan. Nakapakagagaw Allah kami yaw sa puso. Nasa imyaw sa sagir kaya dunia mga umat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya awid akala. Nagyan kaya puso alagi de ikala. Na so Allah na
tinibais niyan kung mabubasalungan na gusto mabubasagami. La ta'khudhuhu sinatu wa la nawm nadiyo ko pansirok na turatu nadiyo ko panpakaturo ba di wala. Ang tunay nila yung wallahu ta'ala ko po sa iyo Ismail. Besok kala yan ni kalaka ko wallah. Besok kala yan ni paratyaya. So besok kabubayan is kasimba ko Allah. Na gusto kabatiya sa Quran na gusto tasbih mga urip ng Allah. Kaya may layo wala sang ako si Ustaz na nadiyo ko takala yan ni Friday. Uwan. Na ikalwa, walahum ayunun la yubsiruna biha. Sila natigo ang manapya na manakang sila sa mga mata. Na inauna dairang penutumi ilay si ikuagama. Dairan mausar sa mga matayran sa iyong kutuwa ka pangguti asa ikukuraan ako uman gawin ako uman kadidundaw. Anda miyaw sar sumapa. Anda mini today sumapa. Sa email today sa iyong kutuwa Facebook na gusto email mga urip no Allah. Kahit nakito nakamabuba sa gawin na mag-email nagudi Facebook ko. Uwan. Na ugi ito ng kutuwa alaw ng medium. Na miyaw salyan ng kutuwa hadiyo diyan. Aduh ya Allah mapita na pendegar ako na yana pa kalabag. Kung kakain to ko makalabag ko na anak ko makapanay hadi. Anak ko makasuporta kung mga masjid na gusto mga madrasa. Allahu Akbar. Nada mo sar sa mata. Kasi miyaw sar ko mga Facebook na gusto ko. Ayaw malan yan na mga email. Na, tunay ikatlo. Walahum adhanun la yasma'una biha. Sila natiguang manapya na manakang sila na sangbala at tangilan. O gaib na daira na mausanos na mga tangila. Ira na kukipapamakin na ganun sa ikuagama. No problem imang to kami yausar talo imang to. Miyausar yun sa mga tangila tanong sa giyan. Kaya kapapamakin na tanong sa giyan. Kaya mga ulama at muling nilang suagama. Alam niyo sa mga tangila. Kung ang kajim ko ta maghitsita. Kakana uba aya keneg kasambot ta hitsita na uta sabal una ko ang kanatagong kasi kakana uba aya keneg kana si suday sa kmet ana sa Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kena uba si Dr. Maulana Faisan apa pengusiat udina si Muhammad Saragani. Nak kena uba gitu kena kau. Ayat ni uba si Ustaz Ismail. Oh. Nah ku angkat yang kotwa sabalas sa timana hitsit. Kaayat kena kau na tigina. Nailay ko si tayang siya kanu ingad. Allahu Akbar. Kita kena kau. Ikadua kena kau. Nasi Erlinde. Apa ginawa? O paman ayat yan di nga kasakapa makin na tayang agugian kaya si Erlinde ang mga bukog. Nagkataling si Maulana Patangin. Nagkataling niya kaamalan yan na mga elders tanong ako maagama ang mga ulama. Upang nakagyan ka mga bangsa ko. Na ayat yan ang maganiran ng mga ulo sa ranaw. Na banog yung kaya sa ating manalami saan na palad na itikip na ayamanan niya na cellphone ka iprecord si Kurini. Agus si Erlin. Na banog na sa ating mambu abang ko ang mabakati abadi ka ukuli. Uway. O kali ini ayam ang mamusyat na diyan kaya mga ulama na sa ating mambu cellphone na i-record. Adi ni prega ko anak ko na video. Ano ba ako? Uway. Ano ba ako? So ayaw maanak niya na pagkatimbangalis sumabaya ko agama. Ako sumabaya ko kan dunia. Na mana iyarga sumabaya ko kan dunia abisu agama. Allahu Akbar. Dia piatan wakil. Uway. Masya Allah. Ina umang umato na din na ito na ipitir Allah sangkot watan wada mau sarak wagama. Nati wallahu la ika kal an'am
sirana tigu Allah Ta'ala ayat nakay beratan nirana tigu Allah nafsu dan nafsu mga binatang tigu Allah inawake keraw talud na ipapagi beratan sa binatang ang gano'n takaw pamakamakam mo tati ka na ibinatang ay nagulog yung takwa na ka na pala yung baga pala ka disutukaan uway na ilang ano ito mangorit nuwang ka uway misabag ro na uliya kang bu ini mapipitir at ang ay kumada ka na ulama ang kaya kiriridi uway na bapiyaman tama sa amay anak tres tali tamu si na magusay kuwa gama uway na nakadiyaman na niyan na madapalayaw lamang na ubos siyang buwan makasagi na sa audit na imatao sumalang nakakamatawa ko sumalang sa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Awida akal sa kanabagay binawata awida akal ko kapagingan ay man na awida akal ko kapagagama na benda kagya malo ako miya training si katuwa kan Allah na kapag na malo kan na dimikir gusarir kanu so kaya sungakan sa Maidan na successful inshallah ta successful na paganero na mamabusay ako sa isa pantag sa kaya kapapatay adumang buwa relationship yan sa diyo mo kaya sungakan sa Maidan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alhamdulillahi alladhi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullah wa salamuhu ala sayyidina wa habibina wa nabiyyina wa rasulina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sebagai aku ni wah. Elena. Dia buang kaya kapag isimbaga sa salam saranaw na miya kong kersi. Kagi Yesus salam na surga. Laban na pabayag sa surga. Baka tuong ka sa trilyon ng sisagyan ka dunia at kabayadan diyan sa surga. Bimana mga pagariakan sa lipa. Mga pagariakan sa mga kabiti. Nagiti kaptir wa korkan wa successful. Kami conquer. So pumasa sa pirak. Aso puso salam. Salam buwa. Iya buwa kapanggira ko na sembaga ko niyo sa salam. Na makasembag sa mga pagdawa alaykum salam na anto na ada nagyang kana nakyas sembaga ni urakan. Pupusan niyo. Tira na de. Iti kapten wa kanon sa successful. Kami ani ako saranaw. Na ayang mini pantagra kana kaya kandidato na congressman. The lone congressman of the ulama of the whole Republic of the Philippines. Mga nailekan, basila, Maguindanao, Hulo, kada kandidato na congressman.
congressman na ulama. The lone congressman ulama is Dr. Maulana Fatani Abdul Malik. Ano ito sa baba? Nasir katano minipantag Saranaw so titwa issue damatoto nga Maguindanao, damatoto nga Pulo, damatoto nga Basilan. Okay, nagyang Marawi City na 37 big mosques na miya toto. Iya katong kanu sa dato Saranaw ato minindi na hindi karata ginoon niya. Akyat toto nga kaya 37 big mosques. Iya katong kanu sa dato Maranaw. Amira Lisaya, apanta ko sa Kierubrobo, 30 agupito amala masjid. Dagi. Tanto ang piyakasakit sa ginawa. Pagawa din sa administration na kaya kay Duterte na out of the 37 mosques apya ka naging dabira na only 2 mosques has been built. Sasatiman pa na functioning. Sasatiman na functioning. Kasi busag yan ko ito mga panugangan in Mayor Mahul na ayabudikas yung bayang but not the Islamic Center. Kagi Islamic Center na pimbaliran ba na tourist destination. Very challenging. Giyuton dahil kaya pakapas o loksyo. Katawan niyo ay kag-congressman Saranaw na you have to put up 100 million. But yours truly, I have 200 millions of courage. You have to put up 100 million pesos before you file your certificate of candidacy. But yours truly, before I filed my COC, I got already the 200 billion courage to fight for the right of the noble Iranaon in the province of Lanao del Sur. Binigiti apa kapasya? Katawan niyo ay mga pagarian, particularly Paramount Sultan. Aguyan ay mga aringa, mga ulama. They were our supporters when we have the 2 ulama unity conference. Si Isagyan kaya Metro Manila. Inakon na ya inipos kagpa kaya pito-pito ako sigoy ng baling ako. Naya kapag ako magilayatan na may ko June 30, ibabayo ang 5 ko as congressman na president. Wala rin, ibabayo ka ng mga congressman na. Kabay ni Kali na kapangungusyatag na yung mga congressman na. Kaya pa nakakali ni Rona, pero nakakano sa nagisulutan sa taluan. Ari mga mauna na nasip. Koto susunod ka, mga 2 sulutan sa taluan. Sunod ka na. Ay buwa katawan yan, nasi pagaling. Ano sulutan sa taluan, nasi ka niya makikilan. Ay aking baguro ng engineer. Naigiraan na niya, sugat na katanong bata-bata. Nanay no, kapag ka masay congressman mo na napatanin na darang bayan sa intero permero ulama sa Pilipinas, narkiyan pa sa refreshment. This is my declaration in the 1st district of Lanao del Sur. Kapag ka may mga na patani, narkakaman sa kapagana, narkakaman sa mga pabate sa Quran, narkakaman sa ulama, kapag kataling umarkaan. Kagi titimo-timo sina, dahil sa lapir kami. Ay kapitamina, palaya kami pagkan ikirada tayo adiga. Milenyo. Anak ko na yung buta di saya, palaya yung pinapasurungon. Yan ang kaya pagkapagpapalamin kay Abu Muhammad na for the first time ang makapagilaya. So di pa parwa.
Di ba napaparo ang kaya Jamaat Tabligh Markas Shabab? Oy, katawan din na yan sa Pilipinas. Ano sa sabab na sa tabligh na kung kami sa Markas Shabab, kakadili ang mga ulama. Why? Yang makagraduate sa Pilipinas, yang wala ka na ng mga Kuwaitis. Nakatanong sa tabligh na pira kami ng bipunaw lama. Bukan na may makapasa ng mga tao na si Maulana Muhammad Sinarimbo. Kaya mga ngungoda mga ulama. Sigo pa ganay. Ano ni kailay udyang ato tabligh ang mada kala ulama. Yang asunsiyan sa markas. Nusrati kami nga Maulana kapaday ulama. Namiskat na kami kay Abu Muhammad. Sabab sa kagya for the first time 30 years at kaya pakapunta kami. Paguluan na niya na Markas Shabab. Napaguluan na namin kay Maulana Faisal Aguiar kay Jamaat Tabligh na for the first time ang makambitere kami sa personal na isa ko September 3. Sisa ko ta-opisina ang Markas Shabab sa Ibn Sina. Kaya dito niya na umamuso niya pa sa Markas Shabab na more than 400 mosques ang iyang balera sa Indira, Pilipinas. More than 30 big madrasa ang iyang balerang sa Pilipinas. Nagyan na ng mga kalichiran si Samarabi. Diyan mga bani mo gumakin ka. Tiga ka na. Bakatong kamamu sa 5,000 panahubog. Nabiyelo yami aulia. Ayan po rin. Ay isa ko 1998 na ipangararak sa Ranao. Antay adnawata iyan aplit. Nawitan niya kami sa markas. Sabi ito ta markas tanong. Nagya bandaray hindi man to na inipreek lang mo tanong ay man to. Si isagyang kana na gyang kana na bangon Marawi Task Force kadira pakipwede. Ay desisyon niya gito Rosario na hintay niyo magiging mayor ako sa Marawi City bago niyo maklaim may patayo muli ang masjid. Gyang uta masjid na nagyuti anda nga markas tan. Kagya amanda kanon. Sabi niya ayaw ni Mayor eh. Subhanallah. So isa lang dala na piyang ni Tanoy ko na yan lagi nga di niya pagitbalay nga masjid ka o angkas sa kadato. Because Allah subhanahu wa ta'ala said in the Holy Quran, tu'atil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. I am the appointing authority according to Allah. And I am also the terminator of those who are now in the administration. Kaya katundog ko Allah. Pag-appoint ako, sa akin terminator. Kaya na mindset tayo. Ay nakadak na mindset. Dari ko si Maulana napatan eh. Si Babug Pangatso kaya na. Pero ayaw di yung nakatutungan ng mga tao na yes, you have money, but you don't have the relation with Allah subhanahu wa ta'ala. But Maulana Patani has Allah. September 2, up today, namiyada ako sa Manila. Apya sa kasukatan sa mga itakakawigan na namiyada. Nasiya ko si mong kuwan lang. At yan na yan Allah, ay apitero ka, wa may yattaqilla yaj'al lahu makhraja. Asara may stabilisakan so takwa ka nandirisyo na ka small, medium, large, extra large ang problema sulba na ka nasulba ngayon yatero ang Abu Muhammad hindi niya na isulba gunakan tanong ang mga usyat kak nabog na lang ay kurang naman ito yun to itigi Abu Muhammad antong nabisari kapiti ang mga tablig natiga kanas kano nagkirasarasay kano mga di kaibatidan na tauhid rububiyah, i'dadiyah na tauhid uluhiyah, nasanawi kano na tauhid asma wa sifat,
wa tauhid lin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 10,000 naguniugog ka pasad nga tauhid sa kami sa tabligh telo gawi niya pasad. Ana tigina na. Why? Isa ka sa tabligh. At telo gawi na niya kaso sa tauhid. At tigina isa na magan. O pa man napay sa tauhid lin Nabi sallallahu alaihi wasallam napakapasad why? Kami akan nabulabul. Ada benaum, ada budakul. Nasigi na pa man naginam ni sunnatul Nabi. Nati ka na ay lalago ni Maula na nagpambaya. Nagyan ka kapapantagan ng umata. Na umata, mapasari ka ka turub. Makapasado ko man natutulog. Na naop manapkan. Naya pitari Maula na kanag. Na udiya makaswa makaturog, udiya makaswa ko man, miyalaga. Kaya tang anang ay adabum nang mabu adabul akla. Na miyaso ka, na miyasurga ka. Giyon tayo pa mana. Tutulakan. Nagyara now, napangimudarkan wa sumbi man sa dat. So, kaya pa kung makusainad. Miya forma kan so alliance. Miya katuro kami sa kandidato. Nami yung todo kami. Nari, anto na iparting. Tigi Abu Muhammad Sarangani. Miya pasading Maula na kami aring sa kan. Sky official candidate PDP Laban Kusiwing First District Sky paman na official candidate. Mapita tingin na sung kami ka telabo kami Jin Mamundiw. Tingin na Abu Muhammad. O siya ko panay na kay Jin Mamundiw na piedit na kalay na pa na. Ano to sa ba? Itiyak na. Ini betul ni Duterte na Mamundo. Naparipit na lok ma. Ati yun na tanong. Pintakan natin yun lang. Di ako. Si tanong aki. Makituro tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya si patanang sa kanong. Ay di niyo kapagataban. Nalalatosan suyakin niya. Lumalatosan pa sa dunia. Lumalatosan sa pananalig. Sa kami sa tabalik. Ay abu pisari na namin aswallah. Agan ta sa diyan giran ka. Ito kakadiyan na mga usapan sige babatiano ta sige mayor manggay kadi sila ni mga PDP Laban. Gumawa okasyon ang PDP Laban. Na palaya kami ron may imbita. Ape sa kana tiyan na surong na kan. O kagiya masurong ako nakadiyes diyan kaya magiklas. Di man sige Abu Muhammad Sarangani na magiklasan ng mga ulama kakapag-uli ang mamugal ba. Mga naros diyang to okasyon. Dan yan nila, antay tao sa iyo mo tayo stage. Sa kaman. Sunyo kaya surong ako na